Good morning! Si Dana, oh. Hello po. Good morning. Morning. Ay! Nilalamig daw. Gising na. Oh, mag-aabay na si Dana. Yun, oh. Ay, practice mo yung sandals mo. Bahala Oy, ka. oo, Dana. Ayaw, Baka isa madapa-dapa Dana. ka. Dapat ang 2 oras mong suotin ngayong umaga. Game practice para- mo ba yun? Hindi pa. La, Dana. Bahala ka. Pataas-taas pa naman. Ilang inch? Sabi niyo pwede na yun. Ano eh? Gold pa naman yung sandals mo. Ikaw nga, bago kami, luma. Kaya nga. ayos Today is the day. Big day. Are you ready, guys? na. Hindi pa tumakbo. Takbo na! Uwi na ng Batangas. Magsakay na ng ano. Ano siya? Ba't dito ka siya natulog siya? Aroy, nagbukod si mami at si daddy. Mukhang magkakaading ka na, boy, ah. Ha? Ayaw niya rin talaga magsama eh. Hindi lang lang sa mga tita niya. Pero pag nagbata pa yun, surot-surot yan. Ayun, binatil yun na eh. Tulog pa yung, Pagkaliga sa upuan mo yung kagabi doon. tulog pa yung mga kasama namin Ito, sa kabilang room. Parang ginawa niya ay. Pasensya na po kung ngayon lang po kami nakapag-video kasi ngarag talaga, sobrang busy. Ngayon na ang araw ng sakalan. Dito kami sa Seasons Hotel. Yan. Ate, may dala kayong tubay. Oo. Yun oh. Wala pa isang Yan araw. si Gigi, oh. Tita Pe, Yun yung bags mo, nandun na sa likod. Sabihin mo mag-ayos din. Sabihin siguro naman. Tita Pe, wala pa isang araw makalat ka. Putulin na natin ito. Ay, puyat pa si Inday Dana. Ano siya? Ano masasabi mo siya? Malapit ka na mag-uwi siya. Sino mag-uwi? Uwi na si Chacha. Isasama na ni daddy niya. Pwede na yan na. Oh. Ay, grabe! Sobrang puyat. Ayan guys, ipapractice daw ni Dana yung kanyang sandals. Baka kasi hindi makalakad. Pasensya na sa makalat at Makalat talaga. Siyempre. Kagabi pagdating namin, hindi makata. Maraming gamit. nakaka-stress magpakasal ano. Ang hirap-hirap. Ang daming ano. Stress ka ba, Kuya Billy? Ani. Nakita niyo ba to, guys? Yun ang damit namin. Parang kami magsusona. Imelda Marcos. Napa na kami na late na kami sa sauna. Ay! Kabila ka eh. Kalimutan ko. Ito ang napili nila, guys, kasi si Mama, favorite niya rin yung Anong kalimutan mo? Ay, favorite mo. Munay, dalawa. Ano yun may monay? Favorite din ito. Bigay ko sa kanya. Ay, hindi na kailangan yan. Bigay mo rin kay Tita Gigi eh. Bigyan mo rin si Tita Gigi. Naman. Oh, sige na Dana. Practice. Pak. Fashionista. Saan yan? Sa Save More? Kataas-taas mo Hindi. kasi yung Ito may pala yung PI. Ah. Gay. Huwag kang magganyan-ganyan doon. Pag sa church, hindi na pwede yung ano Dana. Bahala ka dyan. May bulaklak. Gano'n na yung bulaklak ko. Nakaganon ko. Di ba may bulaklak ka mamaya? Oo. Lakad ka Lakad na. ka. Ganito na ganito yung kamay mo. Yung gawa natin kahapon. Huwag ka magtawa-tawa doon na habang naglalakad ha. Nasa kapilya ka. Bahala ka dyan. Yun. Yung normal lang na lakad. Ano yan? Dapat yan ang suot mo para masanay ka na. Oo. Baka mag... Dapat, ganyan na.
Baka madapa-dapa ka. Sige, ganyan-ganyan ka lang. Punta ka daw maglakas ka. Gising mo sa akin doon. Ayan, pwede ka na para mag... Gusto mo ganyan? Gusto mo ganyan ka maglakad mamaya? Ka-stress. Ang hirap intindi ng mga gamit. Ay, nako. Oo nga. Ayan guys, tignan nyo yung sandals ni Dana. Ayan, kumikinang ang mga ginto-ginto ni Dana. Guys, tignan niyo naman yung gown ni ate. Sobrang haba, day. Oh, bigat-bigat. Kawawa kang bagila dito. Hunay na din yan. Para ka na rin si Santa Claus. Santa Claus, Santa Claus. Ewan ko ba? Ano mo naman yan, day, oh. May makeup pa lang ito. Puro malalaki. Malaki. Ayun mo ko. Parang lapis. Ang sunod daw guys na magsusuot ng gown, si Dana. Salapay na suotin. Hindi po nga salapay na siya. Pag nagpakasal ka, Dana, magmamana niya. Natutulala ka na yata, Kuya Billy. Parang nagdadalawang isip siya, guys. Tutuloy ko pa ba ito? Galaw-galaw. So, ayan guys, nakaligo na ang mga girls. Dana, are you ready? Kakasal ka na. Are you ready, Dana? Are you ready? Are you ready? Ikaw ready? Ready ko lang eh. Nanininervyos ako ginanervyos ang Magpaa na lang. Okay lang yun, magpaa. So, yun na nga guys. Bale, mag-aayos na kami ng hair daw, aga. Hair daw. Yes, ang ganda naman ng friend ko. Ang stress magpakasal talaga. Uy, huwag kang magkagano, magsasagot Ikaw, ka na. kailan ka magpakasal, friend? Pag nandyan na si Afam. Kuya, wala noon, nantay ka. Ah! Fast time yung friend. Naiwan niya. Correct na? Correct? Bango. Hindi sana sa ba? Pwede na yung dalawa na. Pwede na yan. Dana daw siya. Pagkaka na ako niya. Wait lang. Yan ang ating bride, oh. Ayun, no? Ayan na. Parang ganito na siya. Lusikan. Sa klase kami nito. Sila Jess. Video din yun lang. Ikan mo kasi na. Pinamad si LTV. Ay, amo na. Okay, next in line. Ayan, kapag ang ganda ang ikaw, Dana. Ay. Saan ka, Dana? Matulog? Matulog bang ismon kasi? Si Dana, oh, nagmamaganda, oh. Yan, taga sa lapay. Taga ano yan ngayon? Naupakan yan. Ganda naman ni Ugay, anak ni Ugay. Ay, Dana, si nanay mo, bakit pinunod kayo na punta mo? Ay, text mo na? Sabi mo, di pwede Di pwede punta mo, makita ka lang. Oo, para makita niya yung kagandahan ni Tapos sabihin Dana. si nanay niya, ay, Dana. Ganda naman. Conservative ko. Hindi na katutubo. Mas maganda pa rin sa inyo na. Maganda niya bigla. Anong pangalan po ng ano niyo? Ayan ba yan? Glamping ba Ara Solino? Di ba ma'am sabi Solino mo sa akin, hindi ko Nolasco. kayo yung Ayan.
Ano na daw? Pero sabi mo sa akin Oh, magpabook na kayo. Aras, Solino, Nolasco. Hair Ikaw and ba yun? makeup. Ikaw pala yun? Sabi mo kasi Yun nga, hinahanap last niya ko si nga Ara. makeup artist. Taga-buhok po ako ng bridesmaid. Sabi ko diba sa'yo? Kasi kala ko yung araw, yun yung ikakasal. Kasi yun yung final look. Para na akong kukunin. Ang lapit-lapit. Tingnan mo naman yung final look ko. Ito na yun. Versus. Yung cake. Ay, oo, akin na pala. Bigay mo kay ate. I-text na sigay niya. Meron sa agad. Pangalawang salang. Sana naman. Pero Rodrigo, yung kay Kapatid ni ate Olivia. niya na photographer, Ninya. Corpus. Good channels. Balikan natin na mamaya. Ma'am, yung ano This mo? is Maria Atisa. Punta mo na, Aiden. Mindoro. Punta mo doon sa may binyo. Sa ano yung baka 24 years old. Yun, oh, ganda yan. Haba ng hair. Maba agad yung buhok ko. Yun, oh. Ako na bang mayor? Mukha ka ng sikwan. Pinuluhan na naman ako dyan. Oh, magpapilik mata yan. Oh, Nagmukha ng tao. naging fresh. Diba? Aura pa. Guys, look. Oh, wait, video. Ganda ng hair. White lady. Si Bridesmaid iba yun. Si Bridesmaid. Po. Hindi na ako makilala, guys. Naging si ano na, Gretchen Barreto. Kala niyo si Gretchen Barreto. Tanungin mo kaya ng pwede sa bulit. Yan, si Gigi, oh, ganda. Oh. Chinita. Para ma-highlight yung ano, matutubo rin naman yan. Kaya mo Bukas magtubo na yan eh. Gagang for the assist ka naman kaya ni. Ayun na si Dana. Ayaw mo pakilala. Yung ano, santo mo, ano galabas? Naka-karkaro. Nanonood yung curve. Si Ate Joan, guys, wala pa. Siya yung huling aayusan kasi nasa church pa siya. Nag-aayos. Saan tayo seasons din? Season. Doon. Seasoning. Susunod na po si Dana. Pinakamaganda ang matawag. Saan? Ang Miss Manuot. Correct. Very supportive si mother niya. Nagbaba pa ng bundok para makita si Dana. Hindi ako makaano sa akin. Kamag-anak ko si Dana. Kamag-anak niya. Hindi. Ano, For scholar the telegram namin. lang ni, mag-nearby lang tayo dun sa... Hoy, may scholar daw sila. Oo, may scholar kayo sa kanila. Ay, ano pong kailangan? Scholarship. Yan. Hanggang pang elementary lang ang joke lang. Tapos yun. Napaalam pa daw kay doktor. Yun na lang. Ito siya. Ano? Ma'am, may klase na ba tayo bukas? Wala pa na. Sabi ko. Yan, for the going. Mag-racket ko na ako, ma'am. Hindi na makilala si Dana. Sige lang na. Sabi niya ganun lang. Kailangan kasi na pambili ng book na. Ito guys, yung kanilang ano, Pangalan. name ng ano, hair and makeup artist. Ara Solino Oo. Nolasco. Sabi ko nga eh. Ma'am, kami Kayo po yung sa Ara? wedding dress. Sino si Solino? Kailan? Middle name. Middle name niya. Siya talaga yung Siya mismo ang may-ari. Siya ang may kwan. Siya yung ano. Yan, sa mga ano natin dyan. Kung sino gusto Sa magpamilya. susunod na pa-makeup. Ayan. Hindi ka mamukhaan ni mother mo. Isang oras ang nilakad ni mother mo. Bumaba ng bundok para lang makita ka. Wala, hindi na si Dana yan. Si Ugay na. Siya na yung nanay. Pag nag-18 ka, ganyan ulit. Ipuntakin ulit natin sila. Ilan taon na po siya? 15. Tagal 3 years pa. na lang. Tsura niya, oh. May pa, ano ba? Ha, gasayad. Ganun talaga. Ganun talaga. Kasi, curl, ano ka, maba yung curl mo. Maiitaas mo lang gano'n. Bago mo 5 years sa pagkakalo. Baka galakad ka, gano'n. Ganun ang mata mo. Ganda-ganda naman ang ating makeup artist, oh. Beautiful.
Hi guys. Ayan, Hi ang ating guys. sabay. Yan ang ating bride. Yan, no? Hindi ako yun ah. Ay, Ganda no? Kaya maganda ka nga. doon. Ang ganda nito. Sino ba to? Oo, Sarap hindi natin ibaw check. siya. Wow, congratulations! Best wishes! Kakasal ka, boy? Ay, nanay ko! Bakit di ka pa naayusan? Maganda. Ay, naku, mamaya pa. Friend, Ako na. friend, model ng pantin. Oo, model na ano? talaga siya. Model ng pag-uong. Then, charot ka muna. Mamaya business. Ano yung pintos ko? Magkain ka muna. Sige na, magkain na. Yung mga nag-aayos doon, meron na? Meron ng ano yun. Ayan na, nagkakagulo sila guys. Oh my goodness. Guys, nakakagulo sila, guys. Sige na, kumain na kayo. Ako hindi na dito. Okay, after nyo kumain, iligpit na yung mga kalat niyo kasi mag-check out na tayo dito. So yun na nga guys, ang mga gutom na ang ating mga ano, mga kagandahan. Yun o. Ay, sa ating Madonna o. Bukan ko na sila. Ganyan ka na daw, te. Huwag ka na mag-lipstick. Kasi kisa Ganda mo ka. Huwag ka na mag-lipstick. Trip ka niya, Jay. Pag kumain ka pa, huwag kang kakain ha. Hindi na ako kakain eh. Bago mo lipstick ang powder mo muna. Gantong powder at turuan kita para marunong. May power touch. Oo. Yun. Hindi sa taas. Hindi sa taas baka. Ako, oily pa naman ako. Ganyan. Nga. Yan, din. Tingin nga, Nes. Wow, ganda naman ng hair niya. Parang manika eh. Kung magtawa-tawa dyan. Go. Para ka lang ano dyan, 1980s. Tama eh, yung damit. Halika, te. Ate, higing niya yung lipstick. Alis ka na dyan, friend. Alis ka na dyan. Makipalit ka naman. Stress ng ating ano, makeup artist. Yan, ang ating kagandahang flower girl. Si Ate Pachay. And si Madam Eunice. Thank you, Palmolive. Ganda naman ni Gigi. Ay, so makakajowa na yan si Gigi. Parang si Kwan na daw si Kapao. Yun, no? Ganda yarn. Siguro ni Tete, pag maliit niya. Ganda ni Dana, oh. Ako ba ko ate? Tangos ng ilong, oh. Yung lalaki. Yung girl pa ba yan? Parang hindi na si Kwanto, ah. Sabihin mo yung maliit ko kunin mo. Dana. Naantok siya. Nanto ka, Dana? Next stage yun, ah. Dana, nanto ka. Nanto ka. Ganda yarn. Tingin niyo ng lipstick. Ay, patsik na patong talong-talo sa bridesmaids yung lipstick na Dana, oh. Gusto ko lang select pa. Oo. Bagman ka daw. Peng. Yun, oh, Peng, oh. Yun, oh. Hindi mo Pag saya. lumigon ka, Akin ka. galpak ka. Magpan ka. Pili ka pa, girl. Pampalit nga naman. Ng mukha. Ng mukha. Ay, bagay sa'yo pingamag. Pero bagay sa'yo pala peng kulos. Magpakulot na yung bukas. Mga gaganda ng mga suot pagdating sa likod, guys. Tignan niyo. Mga nakaipit. Mga nakaipit yan, guys. Oh, ang lalaki kasi ng mga dami. Kanya likod mo, Jay. Double yan. Huwag na lang tumingin sa likod, sa harap lang. Yung saset pa eh. Pati nanggal. Yung kulit sa mga. Ayaw niya, disturbo yun. Isturbo. Hindi siya makalakad ng maayos. Ayaw niya ng isturbo. Sa mukha niya. Ilalaglag mo rin. Ang ganda-ganda niyo baga, tapos sabay. Oh my God! Opo! Buwan tanggalan? Matanggal na, matanggal. Oh my God. Bukakin to. Pwede naman ako.
Ngayon, daan ako may pagkakita. Kanya na po. Hi guys. Tun, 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 tun. Ah? Hi. Walang Hindi mo na-isuot yung ano mo? Gusto ko lang po magpasalamat po kay Sir Anonymous subscriber, kay Sir Gayem Aloha, at kay kay Tata. Yan. Maraming salamat po sa tulong niyo po sa amin. Yun. Thank you po. Thank you so much Thank you so much. Ihagis mo na yung bouquet. Haluin mo na, DJ. Ako na sa oh my God! Wala pa. Be ready. Ay, yung gown nandun po. Yan. Yung manikin nandun. Sa mga nagtatanong po bakit lavender, kasi itong lavender po ay isa sa favorite color ni Mother at favorite color din po ni Kuya Babe. Si Master Dragon, oh yan oh, yan oh. Isang ikot nga pa. Ba? Ayan oh. Ayan oh. O diba parang congressman. Yan ay ating mga abay ko. Ang gagwapo. Binigyan ka na ni Tita Isa. Ano kay mama mo? Ano kay mama mo? Ganito rin yun. Pare-parehas yun. Ano ko yun ha? Di ba? Di ba yung ano ito? Kunti lang. Nangangagat pa. Matigas na ako noon. Lalaking lalaki na nga si Doms. Lahat ko na nasa, tatlo na sa gilid. Dito nga muna. Gilid. Wow! Lagi na, sound. Yan, sa license. Dito ma'am sa gilid mo. Oo, yan. Kahit saan. Sino sa kanila. Okay, ayos. Ganyan lang, lakad kayo. Pakarap po? Ako. Oh, may electric fan ka pa. Parang friend na yan. Kung nakita niyo yung ginawa nila ng mga lalaki kanina, Galingan nyo. habang naglalakad, nagkakwentuhan. Ganun din. Marites. Kayo naman, Marites. Bagay sa inyo, friends. Ngiti-ngiti lang, ngiti-ngiti. Tapos, kwentuhan, ganyan. Lakad, straight lang. Okay, one. Okay, game. Tingin na agad sa isa't isa. Yan, tingin. Okay, 1, 2, 3, and go. Lakad. Yan, yan. Isa pa po, isa pa po. Okay, go. Marites. Yan, tawa-tawa ka. Yan, yung artist na siya. Saan mo nilagay yan? Friends, man. Pero pa po, balik. Hanapin niyo si ma'am. Dito sa kabila. Dito sa kabila. Dito ka, Dana. Ayoko ka lang. Kaya yung ka lang. Yung po dito. Ay, Dana, itulak dito. Dito pa, yung po ka. Dito na ako mag-isipate. Uy, Dana. Dito ka, Dana, ka lang. Yan, ito yung pagulat. Kailangan natin mahug. Yan, Matakad kasi si ma'am, kulit na lang kayo. Yan, yan, yan. ikaw sa unahan kasi ikaw maliit. Yan. Go. Pinunas. Labas ka naman.
Okay, 1, 2, 3, go po. Tingin po dito. Yan, isa. Dikit niyo po yung... Okay na po yun, yung kanina. Yan. Yung konti, ma'am. Tingin po dito. Yan. Ma'am, unti na ba sa ito? Yan. 1, 2, 3. Wala unin dyan. Kalangitan Okay na. Masaya, ma'am. Kaya na pag ako. Happy birthday. Sana mag-yan. Sobrang na yata ako. Yan, dikit kayo ma'am dito dyan. Dito pa isa. Tingin po dito sa akin. 1, 2, 3. Ito po. Sa picture kami sa 1, 2, 3. Ayan guys, tapos na po kami sa church. Nandito kami sa labas ng church. Nagpipicture-picture lang sila sa loob. Ayan, ang magandang ninang. Si Miss Annalisa. O, diba? Mas maganda pa siya sa mga abang. Mas sexy. Si Dana, oh. Dana, oh. Yan, ah. Yan, oh. Balong! Na naman! Ganda ka, Day? Balong! Yan. Balong! Uy, hindi. Ganda ko lang talaga. Balong! Nagbili ba naman? Pagbili na lang. Ginanan niya yung... Uy, nagamaritas tayo. Bye guys! Ayan. Greta, ang ganda mo, Greta. Thank you po. Ito na yung susunod na ikakasal na ba? Ayun o, ayun na yung bride, guys. Ayun o, sa salubong. Ay, diyan ka lang. Ay, sila ka lang. Ay, kasi yung dalawa. Ay! Sila ka lang. Ay, mag-picture mo yata siya. Ayun na. Mag-picture pa ata. Okay na lahatan. Lahatan dyan. Lahatan. Ayun, congratulations and you. best wishes. Lahatan na pa. Anong pakiramdam? Masaya? Relief. Sobrang saya. Relief. Mag-picture ka daw po. Nakaraos din eh, no? Nakaraos din. Party time. Party-party na daw. Congratulations! Ay, ako tapos na rin. Congratulations! Congratulations! Kahit masyadong nakaka-stress. Okay, sobrang stress kami, guys! Nagkikikamay din si Dano. Uy, tingin na doon. Ay, ano ba? Ano ba? Kaya videoan mo nga kami. Tara, kain Kayo na. mga abay na lalaki. Wala na sa gutom lang ba? Sarap sa'yo pag nakita tayo ni Gana natin. Uy, alis ka dyan. Tsaka kinikita ka sa camera. Ay, yung mga bulaklak sa unahan. Meron pa yata. Kakaping na pala yun. Okay na, okay na. May dati yan. Ayun pala. Ayun, nagabuhat. Sige ba, ilagay nyo muna yan kung saan. Sige, ilagay na lang muna. Ala, nabubuka ka. Patayin ko muna. Hi, vlog. Shoutout daw. Shoutout lang. May ibang lalaki. Ito yung suot namin. Para kaming first family. Para kaming magsusuot. Ate, bigyan mo kayo ni Gina. Bakit may ano sa laliko? Ay, sa... Wala, magusunan na. Ang gwapo ng pamangkin ko, ni Chacha, oh. Bigyan mo tayo.